to our YouTube channel! So for today's video, mag-unbox po kami ng aming 4K Ultra HD Cam! Super excited na kami! Kayo? Excited na ba kayo? Let's go! Excited na kami sa next adventure namin na pang underwater kasi magagamit namin siya. So, bubuksan na natin siya. So guys, titingnan na natin kung anong mga laman nito. Shed. Ay, bulto. Parang ayaw lumabas ah. Guys, ito po yung accessories niya at nasa loob yung manual. So, titingnan na natin.
Ay! Ginagawa mo! Tapos na namin ipakita sa inyo ang accessories. Let's move on to... Camera! Here we go. So guys, papakita namin ngayon sa inyo kung paano bubuksan itong ating camera. First is, may nakikita kayong arrow dyan. Sundin lang kung saan nakaturo yung arrow. So, ganyan. Tapos, i-open nyo ito sa ilalim. Yan. Kita nyo ba? O, ayan. Buksan na natin. Pagkatapos, buksan natin ito. So guys, ito yung casing niya, waterproof case. At ito yung camera sa loob. Sobrang liit lang pala niya, guys. Ito po yung kanyang power on, nilagay na mode. At saka may isang button pa dito sa taas. Hindi namin alam kung paano to. Pagkatapos, dito sa gilid may button pa. Hindi ko alam kung ano yun dito. Pagkatapos, dito sa ilalim ay lalagyan ng battery. Bubuksan na natin siya. So guys, mag-insert lang po kami ng clip bukas nakuha nung camera. Kasi nga, gabi na ngayon. At bukas, mag-film kami gamit yung camera. At titingnan natin kung maganda ba yung kuha niya. Tomorrow for sure. So guys, if you like this video, don't forget to like, Comment, subscribe to our YouTube channel. and don't forget to click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Bye!